Good morning, Cebu. Goodbye, Cebu. Hello, Bohol. So, lagi na kami to Bohol. Actually, hindi pa naman kami paalis. Nagre-ready na kami. So, just woke up like this, mga moms. Diba? Nakakaano lang. Ha? Ay, wala po ito. Good morning. Ah, lapit na. Kumain na kayo? So, na ako. Going to eat first. Tapos alam mo ba, dito, Marites. hindi talaga minalari yun. Good morning, Vanessa. Ganang lugar ka, mag-iwan ko, pero ako ulo, pag tinakuha. Wala yun. Hindi ka nagpano, wala nang nagpano. Bakit dati, pero yung ulo mo. Yali Wabe. Nina. Hi, Aida. First month na ako sa kuwan. River Green. Muna ako mga sinuotan. Nga yung lang ito na pandag nga, o siya. Upo siya. Nga anak pa na kung buhok ko, marag na ito yung pag-smokean. Nga ko kaniwang pa lugar ko. Nga ko adit nga. Ang make-up ba? Pati ka na rin. River Green time. Hindi ka pa ano yan. Hindi ka pa PWD. Oo. Kain ba? Lumalaban pa ako Ilalabas ng ang short. nanganap pa ba? Wala na. Lumalaban pa ako ng short dyan. Pangit, hindi ka gawin mo. Oo. Daan pagpalit. Hi! Grabe naman yung filter, uy. Mapagkunwari kasi ito. Oh! Diba? Kaya yung iba nag-i-expect, yung iba hindi nakikilala sa personal eh, kasi puro Sino kayo filter. suki ng TikTok? Oy, ngayon lang ako, 2 days pa lang, tigilin niyo ako. Oh. Ilan yung video? Ha? Oh. Diba? At ako, TikTok, alam nila na edited. Ito live na nga. Tapos alam niyo ba, na kaya nababawasan yung... Engagement. Hindi. Oo. Nang, ang tawag nito? Basta may nabawas pagka na nakafilter. Resolution, nababawasan ang resolution, nagpipixelize, tapos Pixelate. Oo, pangit talaga pag naka-ano, edit na ano. Dapat yung normal. Kung pangit ka talaga. Oo nga. Agapin mo sarili mo. Kaya nga, be, tanggalin natin. Huwag mo na tanggulin ha, huwag mo na gawin. Tingnan mo ha. Bawal ang siguro. Grabe, oh. O, di ba? O, tingnan ano. Oh. Kanang- Parang slow mo. Di ba? Happy anniversary daw po. Yes! Happy anniversary! Ay, Dahil anniversary. Mga unta. Ano lagi? mainit yan. Kakain na alis na tayo. Mga un. Na meron palang ganito din ha. Hello, ganito oh. Ikit lang. Ito pala dapat itsura mo. Ay, dati lang siya. Wala akong ganyan. Alam mo na. Ganyan gagawin namin ni Gwen sa ano namin. Hi, Joel Guapa. Agar ano. May blush ko. Ganda. Ano yan? Yung kagaya mo eh. Anong picture po? Yung Happy Pride Month? O sexy ko, di ba? Huwag nyo akong inano. Dumaan din ako sa payat. Pangit nga lang talaga. Ano ba yun, Althea? Ano ba? Kakain ko hindi.
Ay, ginawa ko. Mura man yung kuan. Murag bago na kuan stophang. Huwag ako payat ako dati. Let's eat. Let's 8. Kasi 8 man tayo na. Maayong. Medyo okay na si Scarlett. Actually, hindi. Hindi pa rin siya okay. Hindi pa rin siya okay. Ito yung ulam namin, yung tira namin mula sa date namin ni Ate Rosie. Ito ba yun? Kaya nga, nakinis ako. Na? Yes, it's Yan si Madam O. Wait lang. Ayan, Madam O. Yung magsawa kayo. Nina Progoso, may PM po ako, ma'am. ano po yan? Tungkol saan? KPTN daw. Ah? Gue. Gue. Ay, ma'am, uwi ka na saan. Magkita na kayo ni Ryan. Later po, yung upload ko sa page. Panoorin nyo, guys. Pwede man na i-upload, no? Pwede man na i-upload. I just wanna lose you. No? Ayan. Ito, oh. Di man siro ako makapiright nito. Wala tuloy. Ay, mali. Dito pala. Montana Marian Day. Musta daw itong puan? Yahe. Kuha pa tayo may kalakaw, ma'am. Please share. Kani ba? Pwede man. Sige, disirain yung buhay niya. Go. Ayan. Kaya nga, go. Oh, talaga? I-post mo. Oo. Ugali mo yan eh. Pwede mo ipakita lang dyan. Tam? Diba? Ano yan? Mm. Hindi malata na lalaki sino eh. Pero at least alam nila talaga na... Magjowa na. Oo. Tatakpan ko man to Diba? ng Tapos, sticker. ano-ano mo pa ako. Pati man pagdating sa buhol, iba naman. Oo. Ayan po. Oo, alam namin na nandun na sila. Rosita Dakara. Siyempre, alam namin yun kasi may GC kami. Dito na lang yung panoorin kasi bawal ko i-upload. Nagagalit si Ma'am Shi. 3 minutes din to, guys. Kumain ka muna dyan, Ma'am Shi. Wala. Hindi mo kaya hawakan ng cellphone kasi bagsak. Go. Ako yan, pag ako niyan, huwag mo talaga, may pambayad naman ako eh. Wala akong pambayad. Huwag mo bayaran, pero siyempre, di ba? Paano na si Ryan? Ha, hindi kayong sumubo doon. Nasaktan siya doon. Siyempre. Kasi nag-expect kasi siya. Bakit? Hindi. Masakit naman talaga kasi paasa din si Akala ko Ryan. pag ano na sila eh, nag-elevate na eh, kasi nag-date kasi na. Nasasaktan din ako para sa friend Hindi ko. kami pero- nag-date. Ano ba yan? Hindi yun talaga kami nagkikita. Kayo lang kayo nagpipilit na nagpupunta ako doon. Akala ko, di ba magka-chat nga kayo? Magka-chat pero hindi kami nag-date. Bakit eh, mag-chat? Ano bang, bakit kaya saktan? Nag-chat lang pala. So, Oo. ibig sabihin, may ano, something ang chat niya. Good morning, Mama Marites! Baka kasi ang talas mo siguro naman kasi ng ano, bawal mapalpas mo. Hindi mo kasi mabunot yung sa gitna, eh, na-stress eh. Wala naman, Ano nga kaya sa dito? Kaya pala ka filter. Oo. Hindi nga ano ba meron? Bakit, ano? Ba't nasaktan ka doon? Kasi di ba, Sweet. dapat-dapat, yan. Pranapol ka. Ganyan yung... Umasa ka kasi akala mo Hindi. Ako yung umiwas na noon.
Tapos nung sabi ko, pwede na. Oh, ayos, ma-dear. Pwede na. Wala na pala. Siya naman yung wala na. Bakit? Parang, siya naman yung dead man na. Siya na yung parang wala lang. Pero hindi mo siya natikman. Hindi. Si Mia, binala. Kaya nga sila natumba na sa motor. Sabi niya, Si Mia, yung binalak niya yung ex ko dati. Nahulog sa kanal. Ganyan. Literal. Nung sa Davao rin kami, may lalaki kami. Una siyang sumakay, alam mo ba? Kaya silang sidecar. Ako ba ito ang lalaki? Tapos Davao ba? Kiyat-kiyat, Hindi kami, siya may una din sakay sa sikad. Dito siya, ang laki may drive, Dua na sila itong laki sa ng sidecar. Pag liko karon kay gumangga man ko ang talsik sa dalawa. Lahat din po. Yung pang-aas talaga niya laging nabubuo. Nabulasok talaga sila sa kanal eh. Sabi, das na aksidente siya noon, di ba? Tumba siya. Sabi ko, bakit sa akin nangihingi? Sabi ko kay Mia, hoy, bigyan mo ng pambili at beta dahil yung tao. Pwede mong ganun-ganunin mo yun. Dito, ang laki ng sugat niya Sugat dito. niya. Yung ginagapang niya si G. Mahulog sa kotse. Kamanhole ba yan? Ganyan yung naramdaman din niya kay ano. Nahulog ka talaga. Ano gusto mo yung mahulog na? Ang waiter sa Kutay. Oh. Kaya siya umalis ng Kutay, no? Kakaiban. Oo. Kasi hindi na-reciprocate yung Hindi, feeling. kami okay kami noon. Nangyari lang talaga. Kahiyaan na lang din kay tatay. Ano kayaan? Pwede naman mag-ano. Wala. Kung wala talaga, wala. Kung magmamahalan kayo, walang hadlang. Kahit kapatid o tatay o ano. Siguro kung Ikaw na malaki. lang ang umiwas ka. Alam mo nang wala pa patunguhan o ano. Hindi, meron naman. Oh. Ba't di na-push through? Yung akin ba dear? Tapos nalaman ko ba, nakokak na rin pala siya ninyo. Ay, hindi ko si... O ni Marian. Ivan? Marian. Gara. Eh, isa pa yun si Marian. Gigigil ako dyan eh. Ano Ang yan? laki-laki mong ahas. Bulag na ganon. Oo. Labo-labo na nga ng paningin mo, pero lahat nakikita mo, gusto mo lahat. Ay, ano nangyari? Ano si Ryan ba? Ano nangyari? Wala na. Parang bigla na lang. Tapos yung video call, okay kami ng video call. Okay kami ng Mother's Day. Okay naman kami pag nag-ano. Hindi lang siya gaya nung dati. Ano, wala ng spark. Parang siya naman yung, Eh, paano yung bago, yung candlelight thing? Musta naman yun? ayun, okay na daw yung motor niya. Bawasan yung ano. Shout out kay Diba. Thank you, Diba. Malaking tulong yun. Ay, Ate Judy ganda. Kuya, mag-diet ka para iwas high blood. Ewan ko ba dyan, ayaw magpaawat. Pagod to, mas nakaka-high blood yun. Star! Ay, pag-andam na mo, oy. Kikilos kayo. Star! Pag-try mong maleta ba na ba eh? Bakante? Gatag mo gunibiya to dako. Dako mo na yung... Gisulod na pamalita dito. Ay yung... Ha? Ako lang tagal na. Ampik yung sulod? Uot po na natin kung gisulod ka. Ano lang, ito na lang sa kumalit. Walang ko na sana, hindi ko na dinalayan sa... Ha? Bit ko pa yan. Ito na, lagi na. Ayan na. Dako Sa, ang balik tayo. Sabi ako dala ha. Ito may kuwan. Dagan may mga pasalubong na. Ang bigat para magkita ba? Tapo. Sabi, Dito na, lagi na. Ayun na. thank you. Okay, kain na. Huwag mo nang igain kumain. Alis. Kasi alas 9 na. 8 minutes na lang. Balas sila. Alis tayo kung saan. Pwede naman tayo sumakay ibang barko. Pero, umaya kakulayan ko. Ang order ng tubig ko pa naabot.
Ay, Jaime naman, ang aga-aga. Ando dami nung nasa live. Guys, pakibash nga yung Jaime Perez, sumayo na yan. Grabe naman po siya magsalita. Jaime, kumakain ka pala ng puki? Jaime. Jaime, nagulat ako sa'yo. May anak ka na tangina mo. Magano'n ka? Yeah! Ikaw magbilat dong? Stili mong yawa ka? Liwat siya sa kuha. Ha? Liwat siya sa kuha. Kakong bilat. Ano ba siya sa kuha? Yee! Ate Gwen! Alam niyo yung mga river gold. Daunahan kasi yung ano eh. Yung alam mo nun? Jose? Jose? Oo, yung mukha ko magbilat. Kaya nahawa-hawa na kayo. Buti nang talaga hindi ako nag-push through talaga doon. Hindi ka nagtagal. Oo, kasi... Baka ngayon meron. Malapit na sana, no? Oo, grabe yung Jose mag-train, no? Ay, yeah. Ay, mamo ka pa. Mang Jose. Dapat sikat si mamo kung Mang Jose yung ginawit niyang pangalan. Opening number. Oo. Lagi opening. Hayop kayo. Meron ba kayong bilat? Wala. Meron ba kayo? Mang Jose. Hayop kayo. Yawa ka. Sarap kayo. Lubtan ba ni mo siya, day? Pansin mo. Bas niyo po siya. Sabi niya kasi, dudumi ng mga nasa live. Saan na yung pagkadax niya? Friend namin yan. Kaibigan namin yan. Talaga kayo. Ang bilis niyo kung ano, pumatol, no? Mana talaga kay Althea. Patola. Pumapatol sa wala naman. Basta i-upload ko to pero ano, lalagyan ko lang ng sticker yung bata kasi hindi pa alam ng magulang. Hindi pa kamata. Oh, naman na yung 18 naman na siya. Hindi ah. 20 na yun? 20. Pwede na yung ano, ang late kasi. Ang late naman ang lalaki, Maltea. Sa Gwen nga eh. Oh. Kung saan lang. Huwag ka ganyan po. Mga patola! Mata na sila? Okay, go. Ibash po siya. Ibash po siya kasi kumakain po siya ng bilat. Yeah! Ba't hindi mo kayang hawakan ng kutsara na ano? Mayang bungol. Agay. Agay. Sana naman po mga band ko yung espino. Uy, yung ano mo? Bigyan ko ng vitamin C. Meron ka pa? Hindi kaya gamutin ng vitamin C yung sakit sa puso. Oo. Usapan yun. Hindi ka na maliligo ulit? Ha? Eh, balikan. Balikan. Wow, Thea. So, hindi na sana. Ilang araw ka ng ganyan. Yes, money. Kayo yung founder nito eh. Walang pera. Grabe po yung Jaime na away talaga ako. Parang kikiyam daw yung daliri ni Thea. Tumaba na nga eh, lumpia na nga. Sasapagos ka ba? Bukit. Akyat ka para sa barko ha. Pag gano'n ang yapon din balik. Ay, tinulungan ka man ng mga pro, no? Oo. Hindi ko pinaporter yan. Fast. Ano ka? Fast clap. Ang sasakyan, no? For me, Inday is number 1. Readiness Inday. Dali, ka, ilis dahil. Naganan ko sa mga red. Nasa Bohol na po sila. Ako na. Ha? Ewan ko dyan kay Gwen, ayaw maligo.
Lamig, hindi mo sinilas. Okay. Ah, Lamig. No? Hindi tayo ba? Dala niya yung tuwalya. ay, Rigo ka? Ayun ito magpayat ko rin doon. Kani oh. Ito di. Di ba, inisip ko ba maligo ko? Pero ba sila dahil? Mata naman. Go lang sa ako. Ay, prepare mo no? Friends, Black na ganun mo, yung brain no? Yung brain no? Oh, hindi mo na ah. dali na kayo. Biotic one na. Oh, kasi ito yung black yan. Yan. Wala ba black daan, bilhin pag-abot natin, di ba? Wala man. Lagi. Alit na. Center na lang at kung ano. Pakya. Setters kayo. 6 seaters kayo. May mga maleta. I'll be watching. Mga malita. 14 day ka mag-host iya. Ha? Kung nado siya ko niya, na uma daw. Pwede ba na ito mag-show si Ate na mahatag ng kwarta. Sige ko. Pila daw. Ah, basta kayo mag-upload. Ako na dito. Lalo sa akong grader. Magkumot talagang sa ako. Dito gray uy katong kuan. Dark Kung ilanit ko lang ko. Ito grader. Sige. Pwede iba at ay kay Tulo man ko. May brown din ay gray. Katong Mao page ang tayo. brown. Mao ang brown. Ano lang eh? Ano yung red ang gray? Ay, mabagay. Kanang cotton buds niya. Yung rin na. Niya. Lagay sa inyo, di na para sa akin. No? Matulog. Dito iyan. Ano siya? Dito yun. Hindi. Ulo ka minggu mana ako pa man ko yun. Yung ginamos mo dahil. Sama. Hindi naman nag-isa. Dali natin yung mga corned Hindi naman daw. Oo. Yung mga beef. Puro pa. Ano yung mito dahil din na ito. Nagbook ka na, Inday? Sabi nag-guri mo. 6 liters na. Oh, bawal. Isa rin nga, wine. Isa dito nga terminal. Ano yung isakyan sa una? Terminal 1 daw. Yung patagbilaran. Ah, matatabilaran to bigay. Ito gold dahil sa ila, tagbilaran. Gani, iba ang ano ng tagbilaran, di ba? Terminal 1 tayo. Pier 1. Game pake na po kung nag-ayos na kami dyan. Charger. Kuhan, kaya yung charger to, kaya na to. Oh, yung kuhan lapad. Uy, sa mani, dini ka unon. Hindi. Ay!
Ah? Tubig. Tubig! Yung ano ba? Kateya. Asan yung... Yung ano? Uy! Baka naman. Susuportahan kita dyan. Lagi-lagi pa pinaglato sa amin, hindi gamitin. Mari-mari niyo sila makain. Hindi, huwag nga rin maglagay na tayo. Abot sa plato ni... Hindi mo magkakain. Good morning. Carry up, carry up. Nine viewers at Tia. Ako na nakalive. Good morning. May set ano tayo pagdating? Bukas na. Ang tao.
sabay na sila tayo, ulit-ulit ang maabot or magpuna ang uban kaya magpalit sa ticket. Ito, nakaset mo kayo. Jake, alon mo na eh. Ako kanina. Saan kami balik yata? No, grabe ka. Wala Rodriguez flower siya. Bookworm. Bookworm. Nag-book na eh? Yeah. Nag-book na yung Six Sisters.